Hello, welcome to Brain Freeze. So ngayon, na-explain ko ang mechanics and requirements sa pagsali sa live stream. Sa mga requirements, first is kailangan meron kang Ninja account. Ito yung second YTC account mo or iba pang YouTube account maliban sa iyong main channel. Next, dapat meron kang 10 seconds video. Itagalog na tanong para Tagalog din isasagot sa iyo ng participants. Si Admin Brain Freeze ay magsasend ng link ng livestream sa GC. Ang livestream ni Brain Freeze ay tuwing 8:30 PM gabi, Pinas time. So ito, i-click mo lang yung link. And then kapag lumabas ito, i-click mo lang yung tatlong tuldok sa upper right corner. And then click Open in YouTube. Kapag nakita mo ito, i-click mo lang yung live chat. And then lalabas na tong mga comments. Here's sa pin message, yung kulay blue na yan. I-click mo lang yan para may lista ka. So kapag na-click mo yan, dadalhin ka niya sa Google Form. Mag-fill up ka lamang. Ilagay mo yung YouTube channel name, link ng video, number of subscriber, name ng Ninja account, and team name. Sa team, ilagay mo Team Brain Freeze. They say, be me. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on. Kapag tapos ka na mag-fill up, balik ka sa live stream, i-comment mo attendance done. Mag-antay lang hanggang maglapag na si host ng links. Yun ay promotion ng YouTube channel ng lahat ng participants. So ito yung halimbawa ng live stream ni Brain Freeze. I-click lang ang link sa live chat. Ilalagay ni host yung mga links. Pagkatapos, i-click gawin ang 5 steps. Una, manood ng video kapag seconds tapusin. Pag mahaba, manood ng 1 minute. And then, magpakas or comment. Pangatlo, dumikit or subscribe. Pangapat, thumbs up or like. And then panglima is kalembang bell all. Pag nagawa na ang 5 steps, balik ka sa live stream. Punta sa next link, i-click mo hanggang matapos ang live stream. Sundin mo lamang para mai-promote ang iyong channel.